Welcome back mga kaibon dito sa aking YouTube channel. At kumusta po kayo sa araw na ito mga kaibon? Sana ay nasa mabuti kayong kalagayan. At siya nga pala mga kaibon, ang pag-uusapan natin ay tungkol lamang sa ating ibonan. Siyempre patagal ng patagal, parami ng parami yung ating mga ibon. At kailangan natin mag-out ng mga ibon. At pambili na rin ng patoka mga kaibon. Ganun lang yun. Kasi ang patoka, pamahal ng pamahal. At ang ating ibon ay pamura ng pamura mga kaibon. So yun ang nagiging takbo ng ating presyuhan ngayon sa ating mga ibon, mga kahabi, mga katamsi. Lahat ng bilihin siguro patas ng patas. Ako na lang ang hindi tumataas mga kaibon. At siya nga pala mga kaibon, kahit yung ay may pag-uusapan tayo mga kaibon, mag-out ako ng ibon ngayon at dali natin ang Tacloban. Shoutout sa iyo Sir Aldwin P. Screen name niya po yun para hindi tayo baka ayaw niyang banggitin yung phone niya. Kay Sir Aldwin, pangatlong kuha niya na ito sa akin ng mga parakeets. Bali, nag-out na naman tayo. 10 piraso mga parakeets. Dalhin ko ng Tacloban mga kaibon. Out din tayo ng mga Provine pair. At yung mapagbibintan doon ay balak kong gamitin sa pagkuha ng CWR doon sa DNR mga kaibon. Para maging legit naman tayong mag-ibon. At update ko kayo kung anong magiging resulta ng ating pagkuha ng CWR sa DNR mga kaibon. So yun, samahan nyo muna ako mga kaibon. Punta tayo sa aking ibonan at maghuhuli tayo ng mga parakeets. Parakeets muna tayo mga kaibon. Let's go! So yun mga kaibon, ito na yung ating parakeets, lovebirds para kay Sir Aldwin P. Hindi Aldwin R. Aldwin P. From Paluliti mga kaibon. Shoutout sa iyo Sir Aldwin. At shoutout nga pala kay brother ko doon sa Saudi Arabia. Kuya, ingat ka dyan. Palaging mag-ingat. At shout out na rin sa ating mga solid subscriber dyan. Kay Gerard Busa, kay Inday Minjula, kay Christian Tihano, at kay Louis Pantin. Yung mga natatandaan ko lang kaibon kasi hindi ko memorize yung mga pangalan ng ating mga shout out mga kaibon. Shout out na rin sa inyo mga kaibon. Yung mga nakalimutan ko, pa-comment na lang sa susunod kung gusto nyo magpa-shoutout mga kaibon. So yun mga kabi, dito na po ako naghihintay kay Aldwin. Kunting oras na lang, nag-chat na siya mga kaibon. Papunta na raw siya dito. At siya nga pala mga kaibon, antay-antay na lang. May mag-out muna tayo. May kausap ako dito, humihingi ng tulong. Bye muna mga kaibon. So yun kaibon, may humingi ng tulong sa atin, pamasahe raw niya papuntang island. Binigyan natin para hindi naman magalit sa atin mga kaibon. So yun, hanggang dito na, antay-antay tayo kay Sir Aldwin. So yun, medyo maingay dito ngayon mga kaibon. Nandito tayo sa gilid ng highway. Dito tayo sa Robinsons mga kaibon. Yun ang Robinsons. Hanggang tayo mag-antay mga kaibon. So yun mga kaibon, nakauwi na rin tayo. Hindi ko na ipinakita yung transaction namin ni Sir Aldwin P. Shoutout sa iyo Sir Aldwin P. at kay Aldwin R.
shout out sa inyong lahat mga kaibon. At kung baguhan ka pa lang dito sa aking YouTube channel mga kaibon, ay paki-subscribe naman at paki-hit mo yung notification bell at isit mo sa all kaibon at i-share mo na rin at paki-like na rin kaibon. Maraming salamat po. Hanggang dito na lang po ang ating munting video mga kaibon. At ito po ang iyong lingkod, Hari ng Sablay, Ricky Boy. Bye bye!